What's up, man? Yan, dito na naman tayo. Ayun o, McDo. Morning, guys. Nakagala na din sa wakas. Thank you. Mega love shoutout sa iyo dyan. Sa inyo, guys. Yo. Sa wakas, nakagala din. Yun, guys. You know, dami na din tao sa movie. Ayan. Nakagala din yung mga tao. Tagal-tagal na lagi lang sa bahay. Dapat meron din tayong panahon na gumala. Ngayon siya. Gala lang time tayo. Hindi tayo bibili. Gala lang. Para ma-relax naman yung isip natin. Lagi tayo sa bahay. Gala time. Yo, what's up, guys? May kalab siya ako sa inyo dyan. Sa team ko lang wala. Kamusta naman kayo? Gala-gala lang tayo. Suroy na sadda. Kay buwa mataylingan sa balay. Mingaw sad. Ayan. Ano? Wala man tayong pera. Di tayo maraming mga sale na yun. Kaya lang wala tayong pera. Ito lang. Gala-gala lang tayo. Ayan. Daming tao. Okay. Daming tao. At least nakapag-gala din ng mga tao ngayon. Hirap din kasi pag dyan lang tayo sa bahay. Ayan, no? Ayan siya. Ayan. Gala-gala lang tayo. Ayan siya.